Ito yung tama niya na. Ito. Gas-gas. Tsaka ito. Ayan. Ito. Mild lang naman. Pero goods na yan. Ayan. Ayan. Malinis na malinis. Pati sintas ha. Ayan. Ganyan ako mag-repair. Peace out. O, sige. Yun. Yay! O, ito na. Ito yung Adidas natin na may tama dyan, oh. Yan, wala na. Kung kita nyo naman, di ba? Kung tititigan maigi, makikita nyo yung yung pinta, yan. Pero syempre, pag tinignan mo ganyan, safe na yan. Ayan, oh. Di ba may gas-gas yan dyan? Ayan. Oh, wala na yung gas. Ayan, bakas pa rin, oh. Pero safe na. Hindi na siya halata, di ba? Sa kabila rin, meron din yan, eh. Di ba? Kumbaga nalinis nating maigi yung shoes. Tapos yung mga may yung may mga discoloration, inaayos ko rin ho mga kapatid ha. O ayan. O kita naman ha. O. Di ba? Kahit sintas niyan malilinis kapatid ha. Yan, diyan yung makikita yung quality ng gawa. Yung loob malinis, di ba? O. Ginagamit yan sa golf, hindi sila usually nakamedyas yung iba. Kaya minsan may mga madumi yung nila yung loob. Pero syempre, deep cleaning nga, nililinis din natin. 'Di ba? O yan. Peace out mga tol ha.